Agad kayo. May unto lang itlog, no? Uy, gaya kayo mag Tumura yung bato. Agad kayo. Na-injury. Hi mga kamigs! Happy first anniversary! And welcome back to our channel. And we are the Coronas. Another game na mo karon sa amo ang anniversary. So, spend the battle. So, ang matudluan na niya battle, siya mo'y mabuno sa itlog sa mga kauban. So, let's play and roll the battle. The battle! Battle! Sige. 5 minutes later. Let the battle begin! Tayo. Round 2. Lady, go! Dada! Kabuya, ay! Talaga ang itlog! Ay, monta yung itlog doon! Talaga! Hindi mo na kung mahulog ito. Agad kayo. May unto lang itlog, no? Uy, gaya kayo mag Tumura yung bato. Agad kayo. Na-injury. Alam ko lang kayo na niya. Dapat itlog ron tang Bisaya. Dapat nawumon. Okay, mas gaya ang lang. Di. Nakalala na yun lahat. Ah, sirabi. Hindi mo na siya. Wala sakit. Uy, malakas na gini kita. Hoy, ni buskag. Hoy, grabe. Kusog kay mamanagan, di ko kaapas. Hoy, hoy, pala ikot yung maulo. Kita kayo. Bago ang napuntahan na. Kay. Tama na yun. Nahulog ba to? Nabuwak ng good. Ready, go. One, two. Wala rin yapon. Kakuya ay. Sakit? Sakit, no? Wala rin. Thank you mga kamigs. Please like, share, and subscribe. Bye! May ko betong nawang gagawin ni Ulo, ulo ni Gubi. Yan ang saan man? Hindi ka na, dahil doon, layon. Iitsa sa taas. Ano din ta? Sige. Go. Ana Salsa desde Córdoba. Yo no sé de poesía ni de filosofía.